kabisyo. Kasama nyo na nga po, Mami Tanya Chinita here and welcome sa Dibdiban ng Laban. At alam nyo po ba nga, mga kabisyo, bago ko sabihin at i-introduce ang ating super duper special guest tonight, palambing naman po si Mami Tanya Chinita ng pag-share ng ating Facebook Live para mas marami tayong kabisyo na mag-good vibes this very Tuesday evening. At eto na nga, ang makakasama po natin ngayon ay super duper extra special kasi sila yung mga favorite kong maging frenny. Actually, tayong lahat mga Pinoy, I believe. Kasi walang dull moments with them always. At feeling ko, sila talaga ang magiging host ng episode na to ng Dibdiban ng Laban kasi mas magaling talaga silang chumika. Sila po ay magagandang nilalang from The Idol Philippines 2019, binubuo ng tatlong magagandang LGBTQ, namely Lucas, Mati, and Enzo. Please welcome, let's give them a warm round of virtual applause, Idol! Nakakahiya, Miss Tanya. Sigawan naman dyan sa likuran. Come on, masaya ba kayo, Idol? Mga kabisyo! Gusto Huwag ba? ka na, Miss Tanya, kinikilig ako. Oh my Kinikilig God. ako. Paano yung kilig, Lucas? Paano? Ganyan. Tahingi. Oo, Thank bago you, tayo Miss Tanya, sa iyong mag-umpisa, compliments at saka sa inyong Of introduction. Grabe. di ba, ano yun, copy-paste sa Google? Pag kami nagka-radio, Ate Tanya, pag kami nagka-radio station, i-guess ka namin, tapos yung introduction mo, 1 oras, ikaw lang yon. Ganon kalala. Wala nang nakinig, lumipat na sa haba ng intro. Eto na nga, magpapakilala muna ako sa inyong tatlo. I am Mami Tanya Chinita. I'm 37 from the land na bawal ang video, okay? Cavite. And ako po ay isang ina na laging puyat dahil sa K-drama. Tanya Chinita. Ay, I love Siyempre, it. bibigyan ko kayo ng turn nyo. So, sasabihin nyo lang yung name nyo, age, kung saan kayong province or saan kayo galing, and then, isang fun fact about you. Okay. Unahin natin alphabetically. Enzo, go. Okay, hi, I'm Enzo Mario po. I'm 25 years old from the land of the many cases of COVID QC. Ay, sorry po, masyado po ba totoo? Bakla ka. Batangas yung ano mo, di ba? Sino Ay, ba't first wala kasi honor ako kagabi? At least first ano, honor bumawi, kagabi? di ba? At least bumawi, QC ka, pero sa Batangas, doon naman pinaka-safe. Oo, Ah, yun. diba? At least Dalawa yung bahay ni magkabaliktad. Kinabahan ako kasi araw-araw naiiba yung first honor dun sa pinakamaraming kong beses. Okay, Enzo, isang fun fact about you. Wala po akong tulog na yon, 1 hour lang. Fun ba yun? Oo, medyo. Oo, Ilang araw mo na itong ginagawa? Nung mga ECQ moments po, Yeah. talagang konti ang tulog. Yan. Okay QC na, represent. mukhang blooming ka. Hindi naman halatang 1 oras lang yung tulog mo. Oo. Hindi po, thank you Oo. po sa filter ng talaga, ng Ay, Zoom. correct ka dyan, girl. Okay, next, we have Lucas. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Lucas Garcia, Angel sa Gabi, 22 years old, from Lipa City, na naniniwala sa kasabihan. Wala ko maisip. Go, Na girl. naniniwala po sa kasabihan Wear your face na mask. aanhin mo pa ang taong ikaw ay mahal na mahal kung ang bibig nito ay amoy samgyupsal. Salamat po. Amoy kimchi. Amoy sa, di ba? Di nyo kaya. Ano Diba? fun fact? Ganda Fun ng fun fact. Fun fact. Huwag mo ulit-ulitin yung fun fact. Iba. Tama eh. Nakikrave ako. Charis! Fun fact. Ano ba ang aking fun fact? 5. Hindi ko alam. 4. Siguro, hindi ko alam, fun fact. Ano na lang, Umutot nagkakahit po ka ako pa sa ng... bibig. Charing, umutot po ako sa bibig. Opo, wala. Parang totoo, sis. Based Oo nga. kanina, ha? Yan nga, fun fact nga. Oo,
Ako, hindi ano po kasi, nagsarado na po kasi ko sa likod. Ganun po, ganun po katagal ako na bakante sa jowa. So nagsarado siya, ang nangyari sa bibig ko na lumalabas. Ganon! Oh my God. So, ang aga-aga ng babuyan natin dito, Diyos ko Lord. Ako may diagnosis na ako sa sarili ko. Okay, Mati, let's go. Hello everyone! My name is Matty Hunyosa, 23 years of age from the land kung saan bawal dalawang lalaki sa angkas at ang mga spa ay walang sauna, Mandaluyong City. Yes, bawal kasi dito yung wet area sa mga spa. So, dyan ako sa Makati. Okay, kwentuhan na, chikahan. Sobrang love ko tong episode ng Didiba ng Namumula na Laban. agad si Anyways, Miss Tanya. grabe. Diyos ko. Tapos ang init ng Diba? mukha ko, girls. Grabe. Parang katuloy nag-rejuvenate, Maki. Nagbebenta pa naman si Lucas. Oo. Lucas and Enzo, kayo ever since magkakilala na, paano kayo naging close kay Mati? Napilitan lang Hindi, po. hinahanap pa rin po namin. Sino po may sabi sa inyong close namin si Matt? Hindi po talaga. Sharing, paano ba? Ikaw, Enzo? Ang tawag dito, kasi kami talaga ni Lucas po yung nasa isang circle talaga nung sa Idol Philippines. Kasi nga kami yung mga jologs ever, ganyan. Tapos si Mati yung ano talaga, mga social. Tapos, ewan ko dyan, parang, ba't ka nga ba sumama sa amin kasi? Parang, inaaway pala. Charot. Uy, hindi. Mahilig po kasi silang mandaldal ng lahat. So, ang first encounter nila sa akin, yung nakita ko sila nasa likod sila ng ng rehearsal area. Tapos Nagmimimiya chika-chika sila. agad. Oo, chika-chika. Yes, ma'am. Tapos sumasayaw sila nung mimiya na dance. Oo, Sabi okay. ko, wala, gusto ko Okay. rin yun. Tapos sumali siya sa amin. Doon namin na-confirm na social climber lang pala siya. Doon lang na-realize ni Mati. Mas masaya pala ang mundo ng mga jologs. Totoo. Masaya pala maging squammy. Yes! Mas maganda, parang mas maganda nga po yung jologs. Talagang inano nyo pa yung squammy, no? Maganda kaya, tunog social, tunog squatter na taga Makati, squammy. Ay! Mami. Paano nabuo yung idols? Kayo ba ay naging friends kasi magkakasama na lang kayo, walang choice? O friends kayo before naging idols? Actually, ano po yan, bago pa mag-Idol Philippines, habang sinasagawa yung do or die round ng Idol Philippines, Aha. parang natutunogan na o sinabi na sa amin na may bubuing gay group. Yes. Ayan, na kapag daw ang nangyari, kapag nag-grand champion daw ako, hindi mabubuo yung gay group. Kapag daw nag-first runner-up ako, tsaka daw mabubuo yung gay group. Tong si Mati at saka si Enzo, tawag doon Mati? Nag-pray. Sabi mo? Nag-pray Ano sabi mo? sila. Rosary Brigade. Nag-Rosary Brigade po. Nag-Rosary Brigade sila. Nag-text sila. Imbis na ipanalo ako, ayun, nag-Rosary Brigade daw sila para dumatalo ako. In Yes. fairness, Yes, iba congratulations. talaga. So, Prayers can move mountain. Charing! napakawalang iya. Eto, balita namin, eto nga, kanina sinasabi nyo na may kanya-kanya kayong levels ng, estado sa lipunan. Jologs, semi-jologs, tapos si Mati ay alta, di ba? Alta presyon. High blood siya lagi. Charing! Real talk, ha? Pumuputok na yung batok niya. Kalala. Charing! Ano ba to? Ba yung adjustment? Mahirap ba yung adjustment na maging, nagja-jive yung personality nyo? Actually po, O plastikan? There we go, Miss Tanya. You got it on the bat. Hindi, actually, yung misconception lang kasi siguro, at first talaga, that's really how I am. Kasi ganun din, lahat naman din siguro tayo, meron multifaceted people, iba't ibang sides of ourselves. Ano daw yun? Sabi ko na eh! Ano daw yun? Ay, Ay, Abi! Yung faucet daw po, bukas. Hindi, marami. Miss Tanya, isisingit ko lang. Ngayon lang po ako nakakita ng babaeng inuna po ang t-shirt kaysa sa bra. I love it. Tanya, you're the Girl! best. I love Kasi it. nung kayo yung mag-guess, naghanap ako ng ng ganitong outfit. Kailangan lumabas yung cleavage sa Sino kaya una magiging lalaki? Tareng! Baka mauna pa si Miss Why Tanya talaga. Tareng.
back, Mati. Ayun po, parang ang misconception lang siguro sa akin is usualera nga ako. Kasi yung mga kasama ko, mga Englishero. Sila Lan, sila Lucio, sila Wancho, Vanya. Those are the same people po from the show din. Tapos sila talaga yung mga kasama ko nung simula. Tapos syempre, kailangan ko mag-adapt. Mga taga-Hughes, yung iba, ganyan. So nag-a-adapt ako. Konyo, to mode of ganon. language. Yes. Pero, nung nagkasama-sama na kami as a group, meron din naman po kasi akong site na Jologs kasi ganun din yung group ko nung college. So, it was easier nung magkakasama na kami na makilala nila ako lahat. Pero prior to that, wala talaga kaming intention na mag-hangout or whatever. Yes. So, more Ano on masasabi nyo doon, Enzo, Lucas? Anong challenge nyo kay sa inyong Ay, tatlo? I second the motion. Thank you. Go, Enzo. Wow. Sige. Pasok na. Pasok ka na. I third emotion, Kahit walang ganun. Emotion. I third emotion. Emotion, Gusto ko yung- oo. Gusto Third ko emotion yung by Mariah Carey. Enzo, gusto ko Ano yung yan? pagkakaputi-puti talaga ng tatlong bagay sa iyong katawan. Earphones, Totoo. t-shirt, at veneers. Ay, Yeah! iba talaga. Kung titingnan mo si Enzo, walang ibang kulay kundi puti. Parang ready na Yes. siya makremate anytime. Parang gano'n. Miss Tanya, ang Naka. Miss Tanya, ang pagkaiba mo lang sa akin, yung bra mong nasa labas, ha? Yes lang, di maputi. Miss Tanya, kung di mo Lahi kita naalala, sa ikaw si cremation. Note Girl. Gusto ko yung si Miss Tanya, yung inokray, no? Sabi ko na Okay, kayo, Tanya. kayo yung magiging host dito. Sabi ko na, eto, pagtripan natin si Enzo. Enzo, di ba super, ano ka na kayo? Super proud ka kay Baby JC. Naki-baby ako. Naki-baby JC. Sino po yun? Jowa mo. CJ, bakla. Ay, si CJ CJ pala. Sino si JC? Oh, diba? Tinitingnan ko Ako. lang kung paying attention. CJ, kung nakikinig ka, alam mo na rin, finally. Sorry. Kumuha JC. ng lalamove. Kumuha ng lalamove. Kaya ito hindi JC. noon. May kabit si Enzo, JC pangalan. JC. Pero meron ako dati JC talaga, kaya ko Sorry. pinabag kay Miss Tanya. Enzo, sa ibang clan mo natagpuan. Sa ibang Ano clan na? ka lang, JC. Si CJ po Oo. yung ano. Opo. Gusto niyo magkwento ng tatlo? Well, on na ako. Ayun Nakakatawa. nga, anong adjustment bago ka nag-out kayo mag-jowa? Di ba, ang happy-happy nyo nung kasama nyo siya sa tawag ng tanghalan with your dad. Opo. Anong struggle, anong challenge ang kinaharap mo bago kayo tuluyang nag-out? Or ikaw? Actually, ang totoo po niyan, Miss Tanya, yung tatay ko ayaw niya talaga mag-out ako nung sa tawag ng tanghalan. Tapos ang huling text ko sa kanya bago ako lumabas dun sa stage is gagawin ko kung ano yung tingin kong makakapagpa-free sa akin, ganyan. So, sinunod ko yung puso ko and hindi ko in-expect na ganun yung magiging eksena niya. And ang pinaka-struggle talaga din siguro nun, yung pag-out namin, yung hindi pumasok yung jowa ko sa trabaho niya nung araw na yun. Charay. Tapos, natanggal na siya. So, nakanatak talaga dito. Ay, hindi. Umalis pala siya. Shout out dun sa sa nagtanggal? Charot. Shout out po sila sa TL niya, sa Miss Q&A. Ano? Shout out si Raul. Doon tayo sa mga shoutout Biktima ako niyan today. Enzo, follow-up Lucas question. Garcia. Follow-up question. After Popstar Kids, Apo. ikaw ay nakasama nila Julian, Cholo, Vanessa sa Sugar Pop. After ba nun, ina-expect mo na ito yung goal ko, magkakaroon talaga ako ng singing group or hindi? Unexpected blessings tong idols. Unexpected blessing po talaga na isipin niyo po from bata talaga sugar pop bagay tapos bigla naging only pops, diba? So parang bagay, parang Ay, blessing wala! talaga siya. Ay, Oh, hindi pwede hindi ba? yun. Ay, bawal ba Bago yun? nating group. Bagong group name. Marina, Lollipop na oo. lang, lollipop. Lollipop yan, lollipop. So, hindi ko po akalain. Ano talaga tigilan na mahihilig ako sa lollipop. Hindi, pero Patuloy si ate Tanya. unexpected blessing po talaga. Kasi syempre pumasok Only kami rice na lang. Only rice with lollipop. Ay, hindi, only popcorn. Kasi kapag marami ka ng Oo. budget, di ba? Nakakabili Opo, ka ng tama. unlimited Only popcorn. popcorn. Oo po yan. Opo. Hindi, pero yun Tsaka nga. minsan, si Enzo kasi nag-uulam niya ng lollipop. Only rice with lollipop. So, only pop. Kumbaga dessert yun. Oo, Dessert. wow. Pwede pala yun. Dessert na agad. Ganon. Opo. Okay, Mati. Sa inyong Yes po. tatlo, ikaw ang virgin. Totoo ba? Chara? Hindi ko sure. Virgin, I will question, but sarado ang confirm.
Tenga na lang po ata dyan ng ano. Kasi lumawag na rin kakaswab test yung ilong niyan eh. Ayo po. Bastas! Ikaw yung hindi pa nagkakajowa. Gusto namin malaman sa mga oras na ito, may nakaka-chat ba ang isang Mati? Marami! May first honor na ba? Meron na bang nasa top 1 na pwedeng prospect maging jowa anytime of the day? Naku, sa totoo lang, Miss Tanya, ang number 1 talagang kachat ko si Smart. Thank you so much. Dahil lagi ako nanonood. Masipag mag-reply yan. Ako. Totoo at Gcash. At NTC. Nagpaparamdam din sa NTC. Totoo ba na yung mama mo nagre-reto na ng mga potential jowa para sa'yo, Mati? Yes, Miss Tanya. Actually, si Mami kasi yung madalas lumipad ng bansa. Alam niya mahilig ako sa foreign. Oh my So, God, alam niyo ba? Kukwento ko, true! Sa true lang tayo, ma. Ang tawag dito, True lang. pag nasa ibang bansa siya dati, pag nag-work siya doon, tapos may free time siya, namamasyal yun, tapos i-video chat niya ako, hindi naman may pogi doon, gusto mo kausapin. Ganun siya. Grabe, no? Diba? So, mas Ang saya naman naparamdam niya. Oo, ang saya naman ng mama mo. Ang saya naman ng magkaroon ng mama tulad ng mama mo. Yes. Okay, follow-up Thank you. question pa, Mary. Balikan natin yung after mong ma-eliminate sa Idol Philippines. Di ba sobrang affected ka? Paano ka bumangon ulit? Nakatulong ba sa'yo si Mama Beyonce? Oh my gosh! Actually, Miss Tanya, totoo yan. Sobrang nakatulong siya sa akin. Actually, way before pa mag-idol and everything. Isa sa mga mantra ko talaga is yung mga ginagawa niya sa buhay. And I think everybody can agree that she's a legitimate source of inspiration for wisdom. Kasi grabe rin naman yung mga ginagawa niya na mga the extent of what she does in her work, sobrang grabe yung work ethic niya. So, actually si Beyonce po talaga, yung ni-remind niya ako na she's not afraid to fail because through failing, dun niya nalalaman kung ano yung dapat niyang gawin. Amen So- for that, Enzo and Lucas. Amen. Amen. Can I get amen? Amen. Amen. Alien. Basta For naitindi the ako wonderful inspiration. answer. Okay, Lucas. Yes po. Naman. Nagpe-pretend ka daw dati na, nagpe-pretend ka dati na lalaki kapag sumasali ka sa singing contests. Hanggang ngayon po. Why? Wala pa po nakakalam na bakla po ako. Kaya ito na po yung kauna-unahang guesting ko na malalaman niyo kung bakla po ako. Oh my God, thank you for the privilege na kami yung unang-unang Love Radio. station, na makaalam You are the nito. family. Yes, you are the Wow. family that I Okay. never had. May official statement ka ba para sa ating lahat in case mag-trending to? Marami. To all? Ganon dapat. Background Yung music. Miss Tanya, pinaiyak nyo. Ayan kasi sabi sa inyo. Okay, sorry. Oh my God. Okay, nagkakaroon na tayo ng... Karin! Hindi. Mabalik tayo dun sa question. Totoo na. Ayun na. Mabalik na tayo sa question. Okay. Ang question ay is, nagpapanggap ako. Oo, totoo yun. Nagpapanggap ako sa singing contest. Bago ako sumali sa Idol Philippines, marami akong contest sa sinalihan na puro lalaki ako. Lalo na yung mga barangay contest. Oo. Kasi nga, akala ko, sino yung DJ? Charing! Akala ko kasi dati, usually pag kapag nagko-contest kasi ako, usually, yung mga judges puro bakla. Oo. Tapos napapansin ko, araw-araw mga judges bakla, tapos lagi akong talo. Tapos nung mga panahon na nagpanggap ako, tinaray ko nagpanggap ako na lalaki ako. Trip pala ako ng mga bakla. Bet pala nila kapag yung mga bakla, trip pala ako na lalaki ako. Natuwan-tuwa, ay, ang gwapo naman na, kami ganyan ay panalo natin. Nung nagpanggap ako na pagkalala, sunod-sunod yung panalo ko hanggang tinuloy-tuloy ko na. Ay, Yun yung mali. sige, Yun yung go. mali ko na hindi ako naging authentic. Simula na sumala ko sa Idol Philippines, kailangan ready na ako pagdating sa music, ready na ako sa genre ko, sa musicality ko, ready na ako, sa pagkatao ko, ready na rin ako. Kaya pag-akyat ko sa Idol Philippines, gusto ko, ito yung gusto kong maging ako. Pag-akyat ko ng Idol Philippines, ito ang kauna-unahang Ito na singing agad. contest. Oo. Ito yung kauna-unahang singing contest na sasalihan ko na totoo ako, authentic ako, walang kaba-kaba. Pero, kinatakot ko yun. Sabi ko, nakakatakot. Baka naman, baka walang magmahal sa akin. Wala akong sumuporta sa kasi pag bakla ka, hindi ka mamahalin ng mga ala ko, hindi ka mamahalin ng mga matatanda, hindi ka mamahalin ng mga lalaki, ng mga, ng mga babae. Kasi, Becky ka. Dahil hindi pala yung ganon.
Boss, shot muna Na-realize ko tayo. na- Shot tayo dyan, Enzo Oo, Mati. Habang wait lasing lang. yung tropa Kaya nga. natin dyan. Shot lang muna tayo. Cheers, Bibili mo cheers. na akong chaser. Cheers. 1, 2, 3, cheers. Malakas ako, 70% to. Loko. Yung akin nga, industrial glue. Gusto mo yun? Natatakot pa ako Tapos? ng Miss Tanya kasi akala ko, syempre, butuhan yon. Akala ko lang boboto sa akin, wala akong market. Pero pag talaga talento ang pinag-usapan at pagiging Ay! authentic, mamahalin ka talaga ng tao. Grabe naman. So, may It nahal doesn't ka. matter kung... Yes. So, it doesn't... Diba? proud ka sa naging decision mo na finally i-reveal ko na ang totoo kong pagkatao. Oo, sobrang proud ako kasi ang sarap sa pakiramdam, nagagawa mo lahat yung gusto mo, walang napigil sa'yo. Yes. Pag kasi nagpipigil ka, hindi mo nagagawa ang gusto mong gawin. Totoo. We can never tell kung kailan tayo mamamatay. Gawin na natin yung mga gusto natin as long as Kaya nga, tama rest ito. in peace ha. Salamat. Wag muna po tayo mamamatay. Mabuhay po tayo kung hanggang kailan po gusto natin. So, eto nga, may mga nagko-comment sa atin. Sabi ni Joanna Fiel Sibre, sample daw naman nung audition mo nung lalaki ka or nung intro mo na lalaki ka, nagpapanggap ka lalaki. Nung ako, Oo, Ah. oo. hello po, ako po si Lucas Garcia. Kadiri, woo! Nangate. Ako po si... Kinikilabutan ako ba? Woo! Di Pero ko kaya gano'n. umali- ah. Diba? Hello po, ako po si Lucas Garcia. Kakantahan ko po kayo. Sino po mga single pusong babae, baka naman po pwede ko kayong maimbitahan dito sa stage. Yeah! Kadiri, di ba? Pag yung may mga guesting, kailangan lalaki ka. Pwede ko po may... Love you, tol. Napakawalang Oo. mo dyan. O yung background music. Ano yun? Tapos Where do I yung- begin? Tapos yung blush on niya, pink. Oh. Diba? Diba? Straight yard. Magugulat ka, kaya walang umakit na babae. Sumigaw na. Kaya mo kasi blush on ko. Sorry. Lucas, ikaw yung first runner-up sa Idol Philippines pero narinig namin na backup contender ka lang daw nung una. Hindi ka ba pinanghinaan ng loob? Yes po, kasamahan ko po ang G-Force. Backup dancer din po kami talaga ng graduation. Hindi, ano Parang gusto niya, parang sinasabi sa akin, Mami Tanya, sample din ng sayaw. Ay, wag Parang na akong ganon. hinahamon, din. Nako. Diba? Uy, Kaya dali, ko nga dali, dali. Kaya ko nga Yung mag-clips. O sample, anong favorite niyang TikTok dance, Mati? Kaya ko nga mag-headspin, ilong gamit eh. Tinan mo, kaya ganyan kalapad yun. Sorry. Hindi. Favorite Dito niya, to. favorite niya, Miss Tanya, yung mga dance-off Yung sa ganun, mga yung ganun. kalya. Magpatugtog kayo. Dali. Okay, okay. Oh, dance-off sa kalsada. Wow, wala pa nga. Oh, wow. Yan yun. Wow, ang ganda. Grabe. Oh. Oh, diba? Wow. Oh, may isolation. Ganon! Oh, Wala ulo, di nyo kaya. Di nyo kaya, B. Big Halloween. Di nyo kaya nawawala ulo, di ba? Yun yung headspin, ate. Pag Ayun tinago ba mo yung yun? ulo mo, Ah. pag tinago mo yung ulo mo, hindi mo makikita yung ulo, doon na umiikot sa loob. Ganon. Hidden headspin. Talented naman pala. Oy, as a group, Enzo, Lucas, Mati, pare-parehas kayong magaling kumanta, may kanya-kanyang kayong style. Meron bang fears na parang, alam, mawawala yung identity ko, yung sarili kong style o personality ng pagiging singer? Mati. Actually, more than anything nga po, mas nakikilala namin sarili namin. Sa as an individual artist, no? Kasi parang yung mga... Kakayo ko lang na rin yung plastikan. Pero totoo. Totoo talaga. Kasi parang the more na na-compare mo yung sarili mo and nalilinya mo sarili mo sa ibang mga different artists, nare-realize mo na, okay, pwede kong i-pick up yun, pwede kong pick up to, and then I can take away this habit of mine in singing and ganyan. So parang, more than anything, mas nakikilala namin yung sarili namin as individual artists. And then when we come together, parang collaboration actually every time eh. Oh, Saka, with Miss that- Tanya, Oh, sige, go, saka, Miss Tanya, Lucas. kapag, for example, ito grupo, tatlo kayong magkakagrupo, kahit hindi na kayo yung mag-identify sa sarili nyo kung ano yung mga differences nyo, pag tatlo kasi kayo nasa stage, alam na ng mga tao, makikita at lilitaw yung individuality ng nung mga singers. Ay, ito si Mati, ito sa grupo, ito yung bumibirit, mga ganong sena. Ito si ganyan, si ganito. Ito si Enzo Top, ganon. Ito si Lucas Boto, mga ganon. Wala pa tayo sa tanong na yun, Ay, girl. sorry. Mamaya pa yun, girl. Ay, Paul, Pero, Ay, mas tama. Oo,
Oo, tama. O, at ang nakakatuwa kapag nanonood ng grupo, makikita mo talaga kung sino yung nagsasapawan na grupo or not, di ba? Oo. Kapag nakakita ka o nakasama ka ng tao na lalo niya pang hina-highlight kung anong merong distinct voice meron ka, ang swerte mo. Kaya palakpakan natin yung idols, di ba? Oh, with that being said, pwede bang isang sample ng intro niyo sa vlog? Idols! Magsasabay Yan, po ba dito? Ay, bahala kayo. Yung lalabas yung talent niyo kung kaya yung pagsabayin. Wait lang mga sis ha. Ayan. Okay, Nakausap yung internet. Okay na, okay. Pagkasunduan na namin. I don't. Oh, 1, 2, 3. Ako magka-count 1, 2, 3, go. I don't. Oh, diba? Ang hirap, Walang diba? delay. Ang hirap, di ba? Pag sabay-sabay dito sa... Guys, send nyo na lang comment. Yun, ah. Comment nyo na lang po yung number nyo dyan sa baba. Tapos send na lang po namin sa inyo. I-BBM na lang namin. Voice message na lang po namin. Tapos send din po namin Isa-isa yung ka. number namin. Send po namin yung number namin. Okay, Send nyo na lang po mag-out ng na po Gcash. ako sa Zoom. Sorry. Sila na lang po yung... What if- Pagtagpiin na lang po. Miss Tanya, Yes. what if tatlo kasi kami dito, hindi namin mapapagsabay-sabay sa Zoom. What if ikaw kaya ang gagawa para sa amin tatlo? Ginawa ko na, hindi narinig. Hindi narinig. Oh, hindi Ganon. narinig. Idols! Oh. Ay, ang ganda. Alam mo, Miss Tanya, yun pala yung nawawalang note na hinahanap namin all this time. Nasa iyo pala yung nota Nasa yun, iyo Miss pala. Tanya. Isa ka palang Kumbaga- Nota Hunter. Tarin! Kuya ko yung last year ah. Sorry. Ha? Oo nga, hanggang ngayon naman eh. Ay, sorry. Ay, usapang kapangyarihan, your newest song. Anong hugot ng kantang to? Kayo daw nag-compose itong tatlo. Bakit? Anong meron? Eh, kasi po. Sorry. Hindi, actually po, Miss Tanya, this is an assignment from Sir Rox, who's the head of Star Pop po, na magsulat sana kami ng kanta na kami yung na first ever single namin according to what we really want to present for the first time. So naisip namin na parang how nice would it be to have a song that would represent yung idols namin and yung sarili namin as artists. So, ang naging inspiration po talaga ng kantang to is yung mga kanta tulad ng Power ng Little Mix, Bang Bang, Jessie J, Survivor, Destiny's Child. So, it's more of like empowering yourself. And Yes. nung nagsusulat po ako nung chorus ng kantang to, naisip ko yung melody line na parang funky. Gumagano-gano. So, nung sinulat ko po yung final part ng chorus, nag-hit na lang siguro yung lyrics na walang ibang makapagsasabi kung ano ako at hanggang saan ang aking kapangyarihan. Kasi parang, I felt like it was the right wording para sa aming tatlo kasi sobrang different kami. Pero kami pa rin ang magsasabi at the end of the day kung hanggang saan ang kaya namin at kung ano pang kaya namin bilang grupo and bilang individual. So, basically, yun po yun. Thesis statement, walang ibang makapagsasabi kung ano ako at hanggang saan ang aking pangyarihan. Grabe naman yun. May gusto pa kayong sabihin, Enzo, Lucas? May gusto pa kami kayong Dami I niya would like sinabi to po, say- no? Let not poverty be a hindrance to success. Oh my God. That's our quote for Ay, today. So, masusulat yun sa Yes. history ng Facebook Live ng Love Radio. Yes. Diba? Sobrang Yes. life change. Enzo, anong idadagdag mong quotable quotes? I believe that verb is an animal with feathers. Ay, love it. Apo. None but that flies. Actually, sa Love Radio, Heidi Diaz, tapos Lucas, tapos Enzo. Yun. Ay, Sa galing ng mga wisdom. Oo, grabe. Yung mga yung mga binibitawang sa salita, di ba? Opo. Miss Tanya, Oh, kung bibigyan mo kami ng second name dito, kunwari Enzo, Lucas, Mate, ikaw diba Chinita, anong ibibigay mo sa amin? Oo nga, kung magiging DJ sige. ka. Judging sa paghuhusga ko sa inyong mga pagkatao at itsura. Ate Tanya, gusto ko ang pangalan ko, DJ Loki. Ikaw ang papangalan mo yung Loki. Kasi Lucas na Loki. Loki, Papalitan.
tunog lalaki pa din yun sa Avengers Lucky. Go. Lucas. Ganun yung letter P. Low Kiki. Ganda. Ay! Hello, parang Alam ko na. mapapanaginipan ko Diba? yan. Parang di ako makakatulog. Miss Tanya, mas okay to. Miss Tanya, mas okay sige. to. Isipin mo, low-key, di ba? May apple pie, banana pie, low-key pie. Ay! Maganda yun. Ganda. Grabe. Yung ang pie sobrang nila. ganda. Tapos magtatayo ako Ganda. ng business, nagamit Ah. ko pa, nagre-radio ako, tapos magtatayo ako ng business. Parang magasarap yung low-key pie. Parang lagi ko naririnig sa radyo. Makabili nga dito ng pie. Oh, Mga ang buko ganda. pie. Taas ng Diba? recall, Oo. diba? Sobra. Nice, Basta nice. Sino ka tinsong man? mo. Si Enzo naman, Ang si tinsong Enzo. Enzo-so. Oh, I love it. ganda, Tas diba? Gusto ko yung tas mga may inuulit-ulit kasi na-emphasize. Enzo-so. Mm-mm. Oo nga po. Okay Tapos nga meron ka yun. dito. Tapos meron ka ditong tawag dito, Yung ganun. pasas dito. Oo, may nunal ka dito sa magkabila. Oo. Sa dalawang Beauty kiss mark. mo. Oo, para Freckles, diba? alam mo. Maraming sumikat na merong nunal. Lorna Tama. Tolentino, Lagi ka Nora nakakita. Honor, Gloria Macapagal-Arroyo. Ikaw na susunod, si Enzo. So, tapos meron ka dito. Dalawa. Dalawa, te. Hindi mo kaya. Walang himalo! Ganon tayo. Dalawa, girl. Dalawa. Dalawa. Si Mati. Alam nyo na siguro kung Oo ano. Favorite Enzo. agad namin yan. Ano Huwag ka lang Mati tingin magugulat. mo? Anong Mati? Ate Tanya, wag lang magugulat si Enzo. Mamaya nakasakay siya ng jeep, tapos may sumupsub sa pisngi na bata. May batang sumupsub sa pisngi niya. Akala niya kasi yun na, no? Akala ko sa nanay ko yan. Charing. Akala niya feeding time. Oo. Tapos yung bra ko dito, no? Oh, you can take inspiration from Miss Tanya. Oo. O, diba? Kay Mati kaya, Alex? Crowd favorite na yan. Yung kay Mati. Mati. So- Ay, Mati! Mati, tingin mo anong name mo? Kulang pa. Mati. Mati. Gas solid liquid. Matigas solid. Matigas solid. Ay, yun. Machichi. Machichi gas Machichi. solid. Machichi. Makiti. Parang white Medyo- kiki. Parang mas, Ay, oh. di ba, konyo pakinggan, di ba? Machichi. Matiti. Oh my God, pwede na ako gumawa ng Milk Milk tea, brand. di ba, brand? Milk tea Oh, brand. tama. Totoo. O, halimbawa, lagyan mo ng tagline yung yung milk teahan mo. Ang tingin mo magiging tagline? Unang higo, bilaukan ka agad. Correct. Yeah! Unang higop, sago. Sago. Agad. Unang sup-sup, higop. Ganon. Oo. Unang sup-sup, higop. Okay. Unang sup-sup, lahat higop. Ganon. Yes. Kaya. Unang sup-sup, galit agad. Yeah. Unang, Bakit? Dapat masarapan Ba't galit? Sinasampal ko yung mga customer Ah. kumali. Unang sup-sup, si Moat. Ganon. Wala. Dahil hindi ka nagtitira. Unang Oo. sup-sup, si Moat. Tibo. Ari ko. Hindi niya daw kinaka. Namumula na si Miss Tanya. Kaya matitirik ang iyong mata. Yan. Ay, I love it. Guys, gusto ko sabihin sa inyo na umpisa pa lang yun kasi meron pa tayong main course, yung top 5 proper pa natin. Stress natin si Miss Tanya, no? Kaya nga. Nagulo natin Pero buhay bago ni Miss yan, may Tanya. nagpapahabol na audience sa atin sa Facebook Live. Ay, natatawa si Sarah Jane Makalinaw. Sabi niya, unang higop kaong. Ano yun? Hindi kaon yung malaking gawa sa buko. Nata. Oo, Di ba may parang nata. ganun din? Iba yung nata, iba yung kaong sa oblong siya na kulay nata din. Tapos gawa sa nyog. Kaya ba Oo, yun? Kahit di nanguyain, lunok agad. Hindi nga sa magkakasa sa straw, tigilan niya nga ako. Ito si Bakula, Sarah Jane ako. Nako, Sorry. Lucas! Sampulan mo naman kami ng ng impersonation mo ni Jaya. Sige. Si Jaya kasi nakaganito. Go. Nakaganyan. Nakaganyan. Alam mo, nag-impersonate ako one time sa isang show. Gumaganyan ako. Tapos may lumapit sa akin, nurse, kamusta po tahe? Nakaganyan. Ay, hindi po ako, wala po akong sakit. Nag-impersonate po ako. Ganito si Jaya nakaganyan.
Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na Si Mati, sa ginagawa kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Oh, ganon. Oo nga. Hindi diba? nga aso. Nag-aaway na pusa sa likod mo. Totoo ba? Ang cute! Cute! Hayaan niyo po sila, huwag niyo po silang pansinin. Cute eh. Okay, si Jano. Lucas. Si Jano, I think I've fallen in love with you. Kiramay po kami sa lahat ng namatayan know sa what inyong to pagpunta do. sa online burol. Who's ready from the west? Wow. Did I say the hello? Ang pangit pala. Wag na yan, wag na yan. Parang exorcism. Ayoko na. Mapapanagipan namin. Di ayaw maalis, pinahipa ng hangin, Di ayaw maalis. Okay, Napagod last one. ako. Regine. Si Regine na kagad. Okay, si ate. Go, girl. Tanging mahal. Woo! Sa puso ko'y kalaban. Nag-rin yung internet ni Mami Reg. Ko, minimiti, o inasam. Woo! Thank you so much. Palakpakan natin si Lucas. Nauto natin siya sa part na yun. Yay! Si Lucas naging B8 pa eh, no? Eto na nga ang top 5. Umpisa pa lang yun. Eto na, tough questions na tayo ha. Pero alam ko na, kasisiw na nga lang sa inyo eh. Okay, tough question number 5. Mati. Nakakailan ka sa loob ng isang araw? Gamit ang chane. Sorry. I believe gamit ang chani at chopsticks, nakakadalawa. Dalawa. Pinakamarami na yon. Yes, Serious kasi sa yan? umaga kumakain ako, tapos sa gabi rin. So yun lang, 2 beses na ako kumakain. Oo, pero gano'ng karami yon? Marami ako kumain, Miss Tanya. Yaman kasi, kaya ang dami Dep- naman ng ref. Hindi, Miss Tanya, depende sa availability ng kapitbahay. Sorry, sa kanila kami kumukuha ng food. Nangihingi ka ba kayo, Lucas, Enzo, kay Mati ng food? Opo, Marami ba laman pero ng ref nila? ako nang hingi din ako sa kapitbahay pagkanin. Pero bago ka makahinga, kailangan mo muna bigkasin yung declamation, yung arms. Spare me a piece of bread, spare me your mercy. I'm a child so poor and rugged. Do you know my mother? Do you know my father? I don't have a TikTok. father. Ganon. Hindi kaya. Enzo, ano paborito mong posisyon? Oh! Ano, missionary. Kasi yun yung full of mission. Yes. Tsaka classic. Classic. Yes. Very convenient. Yes. Wait lang. Tanya, tanungin mo si Enzo kung, di ba missionary daw gusto niya? Anong Oo. part doon? Yung nandito o nandito si O, on top or bottom? Missionary. Saan ka nag-get? Parehas lang. Pareha. Parehas. Pero mas lamang. Mas lamang sa taas, star. Ha? Ay, tari. Isa talaga siyang dakilang top. Uy, seryoso talaga siya sumagot sa part na yon, aminin nyo. Ha? Matagal sa Talagang sineryoso niya. Oo. Inaral niya kasi yan matagal na taon. Diyos ko, Lord. Kasi hindi niya Trendy, isasagot, ah. di ba? Okay. Lucas, kailan ka huling kumalabit ng nota? Grabe naman yung Will! Wait lang. Pinagpapawisan ako. Kagabi? Sarap! Hi, baby boy! I miss you. Sarap. Hi, boyfriend. Hindi, kumalabit ng gitara. Syempre may ano yon, notes and lyrics. Oo nga, nagigitara kasi yung boyfriend ko. Ah, Siya lang okay. hinihiraman ko. So, kulbitin ko sa Okay. pero ako gitara ganun. Kagabi. Paano yung pagkasabi mo sa kanya nung hinihiram mo yung gitara niya? Nung kakalabit Ganito. mo yung nota? Ganito lang. Ganon! Ganun lang.
Matik na yon, naintindihan na. Ibig sabihin ng tugtugan mo ko, ganon. Yun. Kung magkakaroon kayong tatlo ng kapangyarihan na valid lang sa isang araw, anong kapangyarihan ito, Mati? Ako to control the weather. Tapos tatanggalin ko global warming. Warming. Ay. Enzo. To control weather din po, babalik ko yung global warming. Copy paste. Alam mo Please lang. Sorry. Away lang. Touch move. Ako pala yung kontrabida. Hindi, siguro makausap yung mga pusa ko. Gusto ko talaga. Makausap mga pusa. Tsaka ako kaya Ilan teleport. pusa mo, Enzo? Ilan pusa? Dalawa po. Hmm. Dalawa. Yung nasa Pinaparami grupo ka pa. kanina. Pinaparami niya pa, tapos gagawa siya ng grupo Pussycat Dolls. New Gen. Pussycat Dolls New Gen. Pussycat Dolls New Gen Divas. Ano to? Oo. Asan na sila? Ito po. Oh, bebe, ano mga name? Oy, bebe. Ito pa si Hanabi. Hana. Si Hana Yung isa Baby. si Mati. Ari ko, si Carrie. Alam mo, hindi mo kang 37 si Ate Tanya, mas mukha pa ako masanda sa'yo, ate. Diyos ko, Lord. Hoy, yan ang power ng Zoom filter. True. Mukha senior high. Oh, Totoo. sige mamaya. Send number. May isa-send ako. Charot. Yay! Ano? Ikaw, Lucas, anong power yon? Anong kapangyarihan na valid sa Ako isang araw? Alam, idol ko talaga si Mystique ng X-Men. Gusto ko yung mag-impersonate ako. Kasi kung nagawa ko yun, malamang champion kami sa Your Face Sounds Familiar. Charing! Lahat gagayanin kayo artista. Ewan ko, hindi na kailangan ng prosthetics. At saka gusto ko din yung healing power, lalo na sa pandemic ngayon. Gusto ko mapagaling yung mga kapuspalad natin hindi nakakapunta sa ospital. Patugtog nga po kayo dyan. Tapos alam nyo na, naalala mo pa ba bago mo magkasakit? Naalala mo pa yung bata pa tayo, tawag mo sa akin. Tawag ko sa'yo, cutie pie. Ang tawag mo sa akin, cuticle. Cuticle, ginawa mo pa akong ingro. Ayun, gusto ko healing power. Healing powers. Uy, nakakatuwa naman. Sana magkatotoo yung mga ganyang wishes sa totoong buhay. May power tayong ibalik sa mga normal ang mga bagay-bagay. And for our last question, Mati ulit. Kung lulubog, para sa ating lahat pala, kung lulubog ang bangka na sinasakyan ninyong tatlo, at isa lang ang pwedeng iligtas, sino ang ililigtas mo, Mati? Kasali ka doon, Ate Tanya. Hindi, kailan tatlo pala? Joke, Char. Okay. Mati. Wala. Charing. Wala akong liligtas. Marunong naman sila lumangoy. Ako yung hindi marunong lumangoy. Sa amin. So, ililigtas So mo ako sa- yung iligtas niyo, please. Kasi hindi ako marunong lumangoy. Mag-usap na kayo ngayon, mag-meeting na kayo para pag Oo. Tatanong kami ni Lucas, tapos tutulak namin palayo yung bangka. Para ka. Para ako yun yung yung... sagot. Oh, so yun yung Hindi ka pala sagot. marunong lumangoy, So si Mati yung ililigtas niya sa inyong tatlo kasi siya hindi. Ayan na. Takot Enzo, naman yun. sinong ililigtas mo? Si Lucas o si Mati? Parehas mas mabigat to sa dalawa to sa akin eh. Baka ako pa malunod pag namili ako dito, oy. Wala na lang po. Wala na lang. Lucas. Ako, naniniwala ako na pag lumubog ang bangka, di ba hindi naman kami marunong magpatakbo ng bangka. Siguro yung bangkero ang sasagipin ko. Marami pa ako yung bangkero talaga. Oo. Marunong sila lumangoy dahil ni Lucas. Siyempre si Enzo, tsaka si Mati, at tsaka ako, mga sirena, marunong yan sumaya. Ay, Marunong yan correct. lumangoy. Sorry, Kami ay na-miss mga ko yung sirena. part na yun. Sorry. Oo. I'm so sorry. Kaya yung bangkero ang aking sasagipin dahil meron kami future together. Oo. At dadalhin namin yung bangkero kay Ursula. Dahil kami yung mga kontrabidang mermaid. Thank you so movie much, na. sagot mga sis, sa ating tough questions. At Kabisyo, eto na nga ang kanilang newest song. Please welcome, Idols, Kapangyarihan. Sabi. Idols. Naaalala ko nung aking kabataan, hindi mapigilan ng pagkending sa kalsada. Pati pagkaya ko kay Regina at kay
Huwag ka nang mandamay-damay buhay ng iba. Mainit-init sa mata na mapangusga ang tao. Tinamaan ka pa pwedeng ikaw tinutukoy ko. Alam mo bang marami na sumuko sa buhay? Pang nalait nyo ay parang sumusobra ng tulay. Alam mo na ba kung what year you're in? Walang tinatapag ang tao, sana kayo rin. Grabe naman, pasabog naman ang kapangyarihan! Kaya ko din. Ulitin nyo nga yung True. last part na yun, kapangyarihan. Mati, off mic ka. Mati. Hi! Hello. Ulitin nyo yung dulo. Sige na, alam ko na too much na yung request ko, pero go, please. Kahit kudi ulit sabay-sabay. Oo. Sige, Miss Catania, countdown. 1, 2, 3, go. Kapangyarihan! Mali pala yung intindi ko. Thank you so much. Saan po namin pwedeng balikan ang inyong newest single, Kapangyarihan? Yes, mga kabisyo, pwede niyo po mapakinggan ang aming newly released single na Kapangyarihan po on all digital streaming platforms. Spotify, Apple Music, iTunes, YouTube, Amazon, Deezer, everywhere. Lahat po pwede niyo po yung mapakinggan. And syempre, kami po nagsulat niyan and sana po support OPM. And also, ang isa pa po namin kanta na isa sa theme song ng Love Beneath the Stars, ang Hinog na ang Mundo, available na rin po yan on all digital streaming platforms. And syempre, our songs din individually, for me, it's Sayaw ng Mga Tala, kay Enzo po Extension, kay Lucas, natapos po na because hindi din pinaasa. Okay, Enzo, saan namin pwede kayo makausap or makachat, ma-follow? Go. Ano po, sa Yahoo Messenger, Enzo_Almario po ako sa lahat po ng social media accounts po na meron po kayo. And daily stream po ako sa Kumu 8 PM. Samahan niyo po ako doon makapagdaldanan. Yun. How about Lucas? Saan? Ako naman po sa Instagram, Twitter, and Facebook, Lucas Nico GRC. At meron din po akong Kumu, mapapanood yun din po ako dyan. At follow niyo po ako sa Kumu para makita niyo kung mag-stream ako or hindi. Charing. Ayun nga po, ano pa, every Sunday, asap natin to. At yung aming kanta na Kapangyarihan, available po sa lahat ng digital music platforms. At yung solo na kanta ni Enzo Extension kay Mati naman ay Sayaw ng Mga Tala. Sa akin naman ay Pinaasa, Because You Believed, at tinatapos ko na. How about Mati? Saan ka namin pwede makausap? Yes, guys, nasa Kumu din po Team ako, Simi. Mati Nyosa lang. Team Simi pala. Siya pala Kaya si sa Team Simi. Tomcat. Saring. Talking Cat. Anyway, so yun po. Everywhere at Mati Nyosa lang. And syempre, gusto ko pong anayahan kayo to subscribe to my YouTube channel. Mati Nyosa din po. Uy, napanood ko yung latest vlog nyo, yung Omegle ba? Tama, diba? Opo. Thank you. Ayun, maraming salamat, idols! And I wish more gigs and breakthroughs sa inyong career. Again, mga kabisyo, salamat po sa panonood ng Dibdiba ng Laban with Mami Tanya Chinita. Dito yan sa stasyong number 1, walang hate, puro love lang, 90.7 Love Radio. Bye, kabisyo! Thank you, idols! Thank you po! Okay po. Marami na sumuko sa buhay. Pang nalait nyo ay parang sumusobra ng buhay. Always your number one. SM Radio Station.